Bangar Public Market, and it's already the 24th here. So we're trying to buy some ingredients for our recipe for tonight, for Christmas Eve dinner with family and friends. So ayan po, kasama namin si Manang Eva at si Ate Ambi, that's Beb's sister. So ayun, let me show you what the public market looks like here in Bangar. Maglakad lang muna ako. Let me show them. Ayun pala, cups. So let's buy paper plates so we don't keep on washing plates and we don't even have that much plates to use for tonight. Ito din po ate. Tapos yung paper cup din po, isang ano. So let's do this one siguro. This is only $1. All of this. I will follow you, ate. That one. Manok kilo dati may sa kasta. Ayan, yan yun. Tawa? Kahit hindi na masyadong malaki. Matamis ba yan? Pula na? 50 po per kilo. Alin? Hindi ako marunong mamili. Pakwan. Nakalangakan po natin. Ilagay sa salad pa daw gawin. fruit salad. Fruit salad. Oo. Ay, nagbayad ka na? Mayroon na. Oo, okay. Gutom ka na, te. Nagutom na. Yummy. $2.25. Manang Eva. Yan. 5 pesos. Oh. Meron yan. Alin? Ito, $35. 15. Masakto. Awang gamit ba yun? Oh, ayan. Baka na po. Watermelon. Saan ba? Diyan lang. Saan sila pumunta? Tagal din natin ito. Oo.
ano. Una ka muna doon, te. Oh, una ka. Para mabidyoan ko yung... Una ka. Yeah, go ahead. Ayan, ari ko po. Oh, this is so low. Di ba? Commute tayo, commute. Problem. Sige lang po. Enjoy your Christmas. Thank you. Hindi ako makababa. Hindi ata makababa. Hindi ako makababa. Sige lang. Kaya mo yan. Kaya mo yan natin. Hindi kasi gawa ng paano. Oo nga eh. Sige lang. Sige, salamat po kuya. Ayan, ang aming sakay. Opo, mama. Babalik ako. Kaya ate. We're home. Look at my hair. That was a very fun ride, you guys. And I missed that. So, ayan. Meron tayo mga groceries. Balik kami dito sa bahay. Ayan. So, it's time for us. It's time for us to gayak-gayak na. Saman, kumusta? Mga early riser natin. Anong oras nagising? Super early. Anong oras? 11. Ayun. Nga. Ayan. Ayan si kuya. Nag-ano na. Anong gagawin mo kuya? Ayan. Total ng ating pinakbet. Ayan. Ano to? Ay, di giniling. Iret ka lang galing. Giniling. Giniling na. Baboy. Ay, hindi ba pinakulong mo yung baboy? Binili namin yung giniling. Pinakulong mo? Binili ko ng giniling. Go. Baboy. Tamang baboy. Sabi kanina, papakulong doon yung baboy. Di ba meron pang lahok ito? Salaman. Di ba? Busy. Tayo dito sa loob. Anong ganap din sa loob? So, hugasan na lang. Hoy, pangit. Ay. Ayan. What do we have here? Ato na iba daw sa ref na ano ba? Juice. Okay. Excuse me? Hindi ko ba nag-bubot? We are going to make Mango float. mango float. So we have Ay, okay na po. Okay na po. Grahams, creme densada, the mixed evap and condensada, and
the main ingredient, mango. Ayan. Start na. Sani? Kanang diba? Dilawid daw. And if I have to
This is how we eat provincial style. Ayan. Like your hands. Yeah. Some people might think it's weird or gross, but this is history-wise, we don't really use utensils, so we use our bare hands to eat, and that's how we taste the real flavor of the food. So that's what we're doing. Obviously, if it's soup, higop, we can't use our bare hands, but common sense na lang. Ayan, mga tayon.